Ang mga Yens, dito tayo ngayon sa may Motor Ace, no? Motor Ace, Barangay Gayaman, Binmali, Pangasinan. Ang mga Yens, no, i-vlog natin yung available motorcycle dito at yung presyo mga Yens. Papakita ko sa inyo kung magkano yung cash niya at installment niya monthly mga Yens. Maraming samahan niyo ko mga Yens. No, along highway lang siya mga Yens, no? Halos katapasan naman yan ng Yens ng GRP Trading Incorporated. Ayan yung mga truck ng GRP mga Yens, no? Ito siya mga Yens, oh, Motor Ace. At mga Yens, pasukin natin sa loob sa mga Yens. Samahan nyo ako. Dito tayo magsimula mga Yens, no? Yung presyo niya at saka yung ano niya, yung motor na ano na available dito. Ito mga Yens, yung Honda Click. Ito mga Yens, oh, Honda Click 160. May so Honda Click 160, yung cash niya is 111,670. Tapos yung down payment niya is 10,000. Tapos mga yung 36 months niya is 6,330. Yung 24 months niya is 7,898. Yung 12 months niya is 12,927. Yung rebate mo yan is 200. And then yung Honda Click 160. Tapos mo yan yung Honda Beat na version 3 version. Ayan, yung cash nito is 74,170. Down payment niya is 3,000. 36 months niya is 4,387. 12 months, 24 months niya is 5,861. 12 months niya is 9,794. Rebate is 200. Ito man yun, so yung Honda Click na 160 kulay white available dito. Tapos yung kulay gray na Honda Beat, no? At saka red available dito. Gray tsaka kulay red mo yan, available dito yan dito sa may Motor Ace, no? Ito mo yan, no? Ito mo yan yung presyo ng Honda Beat, no? Honda Beat at saka yung Honda Click 160 yung presyo niya. Yung available na kulay ito mga yan is color white, saka yung Honda Beat naman is color gray, red. Ano yan? Yan sa Barangay Gayaman, no? Yung presyo ng Honda Click 160 cash niya at saka down payment is 1 monthly. At yung Honda Beat, no? At kulay red at gray, no? Yung presyo naman niya yung down payment niya is 1 monthly. Okay mga yan, dito sa may Motor Ace, Barangay Gayaman, Binmali, Pangasinan. Salamat sa panood na niyan. God bless everyone. More power, keep safe. Sana sa buti kayo palagayan. Bye bye mga Yens.